Buhay sari-sari. Good afternoon everybody. Andito po tayo ngayon para saksihan sa aming unboxing ngayong hapon. Kadarating pa lang ngayong hapon ito. Ito po ay wala na lang kasi natin paano ko na nasa laman. Sige po, magbubukas pa tayo. Tantaran! Ang pagbubukas ng ating mga pinagbilhan. Galing yan ng Lazada. Dami po, ang daming wrap. Balot na balot siya. Hulugon mo yan, then mara o. Tingnan lang natin. Wait lang po. At dahan-dahanin po natin siya. Baka mara o. Baka maputol. Ano kaya to? Hindi kaya to panty? Hindi kaya to panty? Ano kaya to, anak? Wala natin. Ula. What's this? Kakanon. Let me see. What's this? Ano yan? Ewan ko. Anong in-order mo? Para siyang chuk. Nag-order ka din maro mo ano? Oh. What's this? LED? Ito. Parang mali. Tingnan naman natin. Karo sala Parang, sa iyo. oh, parang ang mali. Karo sala. Oops. Hindi ka order mo? Hindi, mali ata. Sige. Buksan nila ulit natin. Anong laman ito? Anong ito? Naka-tape. Wala. Para siyang mabango. May COVID ako kaya din na pa. COVID na agad. Hindi pa pwedeng sipon lang. LED lights. No. Para siyang... Ayo. Hindi. Nakabunga ka. Nakabunga. Parang ano... dahil makaporder ka niya. Iba naman natin deliver. Oh. Anong order? Ito, hindi ata itong in-order namin. Hindi magbibili ng ganito. Scent ba kaya? Scent. Hindi naman bumibili ng ganito. Ang gagawin natin, Tak di man mahamot. babalik na natin ito. Mataaligid. Scent eh. Sira nga. Wrong address. Ang wrong address. Mali yung na-deliver sa atin. Okay. Bye. Bye-bye. Hello mga BSS. Buhay sari-sari. I just got some packaging na raut-raut. Totally. Raut-raut ba hindi ang packaging? Kanya na, irarang ka. Badang Duman. I-cancela mo. Why is this so damaged? Is this product destroyed? Dahil pwede tasala nga ng address. Okay. Dahil mga pwede na dito. Kanahin ko sa pangaran ko. Kang hilingan ko na sa address. Tanaboksan ko na. O iba man si address. Alam nga nakuha ko dahil mag-order kaya. Ano mo na aduman? Hatad mo naman aduman. So dapat mong hatalan bago sa kuya yan. Is this damaged? Kung mag-ilaw niya. Let's see if it lights. Ang tararang ka. Miski laog. Why is this so damaged? I think this was dropped because the packaging is so damaged. Why is this so damaged? I feel like that this was dropped by the delivery man somewhere along the delivery. Is the remote? Okay. Next package. Why is this so destroyed?
seems like everything's intact. Does this even work? Sabi mo na. Wala sa talat siya. We need to test it. Saan naman ako naglalaan? Okay. Oh, this one's already on. Lubat lang. I have a feeling that this was dropped. Hindi, dahil man siguro yung pasa. Pasa, dahil man ano. I'm not sure. Dahil pasa ano. Yes. Yes, saro. Pero okay naman. Nilobat lang ta. Siguro naka-on. Stay. Check Maybe natin. when it was dropped, it was left on. Because there's Okay na? no way Kompleto naman ko this was accessories. dropped. Okay. Guess where are you installing this? At the full area? Oo. Doon naman ni Kati mo Joel. Hilaw na yun naman. Mabayaran na ni Maya mo. Mom Ano, is ilag mo na going ni? to buy this. Guess we're delivering it. Well, Accessories complete. when life gives you a wrong address and product you didn't buy, you don't know what to do. Simple lang yan. I Pabalik mo forget to senda. turn on the lights. Ay, Diyos ko. Yay! It's lit. Well, Ay, that sa'yo was mong a train wreck. video mo naman. Ano na yan? Ano ba yan? Sige. This was a train wreck of a video. Like, share, comment, subscribe.